Hello guys, we're doing a part 2 or part 3. Oh yeah, this is a part 3. No, part 2 actually. So, this is buldak, egg, and meatloaf. It's a kind of circle now, so let's try it. That's good. So good. I still have one more here. Really good. Ngayon po, ipapalik ko, marami tayong mga nakaabang proyekto, mostly pelikula, kaya I'm very excited. Yung mga pelikula gagawin ko, iba-iba yung characters na gagawin ko, iba-iba yung... I only need to eat this one left because there's already no... We ran out of seed. First, you can just eat this with rice. This one. It's really good. Now, we're gonna put konti-konti lang ang nilagay ko. Mauwi ka, miss. Korean kasi po eh. Okay. Ako talaga mayroon pa. Kaya kinain ko na isa. Okay. Ready? December 2024, ilan natin sinasangyatin si Marjorie, naglakunin at maglakad ang kanyang anak. Nadalig mo siya may plastic material. Sobrang sakit ko sa ito kasi dito ko matanggap na ganito yung mangyayari sa baby ko kasi Delicious. kung hindi ko namin sa mga kataan ng symptoms na magkakaganyan po siya, ang expect lang namin is normal lang po na sakit. Naglagnat po ganyan. Natigil sa pagtatrabaho si Marjorie para matiputan ang kalusugan ng anak. Hindi rin sapat, pinipunta ng kanyang asawa ng factory worker sa damutan nila. Kaya naman kabilang si Mira sa naging bata ng kabilang sa Puso Cancer Champions, isa sa sektor ng Evergreen alay sa Batang Pinoy Christmas Project. Handog natin ang 6 cycles ng chemotherapy session sa mga bata. See to the treatment of children with cancer is very, very difficult. And sa foundation, sinasagawa natin na meron kayong kalagahan. Hindi kayo nag-iisa. Pwede natin yung mga regalo at iba't ibang activities para sa mga bata. So that's it. Bye.